sige, ayan, video ako dito. Wow, ang ganda ng man. Ganda ng ano. Huwag na doon tayo, dito na lang. Doon banda. Hi everyone! Today we are planning to have beach camping and nagpiprepare po kami ng pwede naming makain pagdating po sa beach. Ito po ang mga dadalhin po namin. May mga prutas, merong water, merong fruits, may candies, and of course may speaker para mag-dance-dance at mag-zumba time. Yes. Guys, pupunta kami sa beach. Magka-camping kami. Kaya excited! Very excited! Going to beach! Yes. We're going to Wakra Beach. First tip, kailangan i-check natin yung mga dapat dadalhin para wala tayong maiiwan at enjoy yung ating camping. So, first tip number 1, kailangan lagi tayong may dalang sandwich bag. Kasi, pag may yung mga leftover na pagkain, dito natin siya ilalagay. Diba? Second tips is small containers. Kailangan magdala tayo ng mga small containers kasi may mga soup tayong mga dala. So, pwede natin dito ilagay yung mga may sabaw at pwede rin natin ilagay yung mga seeds dito natin kumain para wala, hindi po siya makalat. Number 3 tips going to camping is prutas. Kailangan magdala rin tayo ng mga prutas, yung very maganda sa health natin to, 'di ba? Merong saging, merong apple, merong avocado na kakainin natin habang tayo ay nag-enjoy sa camping natin. Guys, number 4 tips natin is napaka-importante. Kailangan ito, wag natin makakalimutan. So, number 4 tips natin is bills. So, kailangan meron tayong cash na dala-dala para at least sa biyahe, kung may emergency needs tayo, meron tayong ibibigay. May malimit yung ating emergency needs, kagaya ng pag nawalan tayo ng gasolina or may mga something tayong dapat na bilhin sa tindahan, kailangan ito lagi tayong may dala-dalang bills. Yes. We're going to Wakra Beach. And number 5 tips, guys, is, alam ko, paborito to ng lahat. Kailangan meron din tayong dalang-dalang sandwich. Kailangan, napaka-importante to. Kasi pag nagutom tayo, napagod tayo, di ba? Nang kaka-swimming, di ba? So, meron tayong sandwich. Kasi, of course, mag-ano tayo doon, mag-enjoy, mag-swimming, maglalaro, magda-dance, magsusumba dance. So, yung energy natin, kailangan meron tayong sandwich na baon. Ay, makarang mataas ang tubig. And ang number 6 na baon natin, which is very important, dapat wag natin itong makakalimutan, it is very important in our body, is water. So, kailangan meron tayong laging dalang-dalang tubig. Ito ay napaka-importante, wag nating makakalimutan. Kaya kailangan ang water laging nasa tabi natin kasi talagang tayo mag-enjoy talaga tayo doon. Ang energy natin talagang bababa ang energy natin, but you know, we need water to make us powerful. Yes. We're going to Wakra Beach. Going to Wakra Beach. Uy, ito tayo lang din.
And the last tips, which is ito, kailangan din, importante rin siya. Kailangan wag natin siyang makakalimutan. Kasi kailangan natin sa dance natin sa ating camping. And the 7 tips, and the last is speaker. Kailangan natin itong speaker na to kasi kailangan natin ng sounds. Napakaliit lang tong speaker na to pero napakalakas ng sounds. Kaya ito kailangan natin kasi para complete yung ating picnic tent. Ito ganda na, no? Hi everyone! Welcome to Al-Wakra Beach. It's the first day holiday here in Qatar. Dito kami sa Al-Wakra. Set up sila ng tent bago magsimula yung ligo-ligo. Ito yung banding yung first day ng Eid holidays. Baka tumabit kaya nabuo na ang tent. Melody, ayos na. Hi Melody, how are you? Hi guys! Nandito kami sa Al-Wakra Beach. Nagtatampisa! Hindi kami marunong lumangoy! okay.
I'm so